Good morning mga kakwentuan. So meron tayong nabiling dashcam na i-unbox natin today, no? So nabili natin ito kay Shopee uh, worth of uh, 7,165, no? So with a uh, 128GB na kasama na, no? So ito yung dashcam na DtPI Z50, 4K resolution. Bakit ko binili ito? Dahil so maganda raw yung quality ng kanyang uh, video kaya ako nagustuhan yung dashcam na yun. Actually, meron akong dashcam na QCY F11 Plus Pro. Kaso, ito ay 2K resolution. No? So, ang problema ko lang kasi dito, uh, kapag nag-access tayo via apps niya, minsan, hindi niya na-access or loading lang siya, no? So, nainis ako. Kaya, nakapag-decide ako na bumili ng bagong dashcam. Actually, tumagal din sa akin ito ng uh, isang taon at kalahati, no? Mula nung na-purchase natin si Toyota Veloz. Okay? So, itong QCY, bibitawan na natin at uh, papalitan na natin ng DDPI Z50 na dashcam. Okay. So, ito na siya, guys. So, dumating ito kahapon. So, actually, papasok tayo ng trabaho. So, i-unbox natin ito ngayon. ah uh, nandito tayo ngayon sa Uni Oil sa a ni Epasho. Okay. So, worth of 7,165. Kailangan natin i-unbox ito. So. so, ang sabi dito. Ayan. So, no video, no return, no refund. Okay. Ayan. Ayan. So kailangan natin i-unbox so. so actually no yung delivery rider ng Shopee at uh, tinuruan pa ako kung saan ko siya uh, bubuksan no basta huwag ko rin sisirahin yung harapan no just in case na ma-scam tayo pero hindi naman legit naman no dahil uh, online nag-online siya sa Shopee so nag-browse tayo so nakausap naman natin yung seller so dito natin siya bubuksan sa bandang ilalim no so wala tayong gunting guys mga kakwentuan, mga Velos owners no. So pagkatapos nito no, baka bukas ay ikakabit natin no. So tayo mismo ang magi-install ng dashcam na z 50 dito sa ating uh, Toyota Velos. Sana ah. Oh. Okay, so na nabuksan na. So okay no, maganda yung packaging <coughs> ng reseller. Okay? So ang problema natin dito, wala tayong wala tayong gunting. Okay? So ang gagawin natin ah uh, babaklasin natin siya dito. kung saan tayo makakakuwersa. Yan. Okay? Actually guys, so, so nasa ano to 8,000, no? Mayigit Since uh sale sila nung February 15 to 17. Sina na natin yung sale no. Actually free na nga yung SD card daw 128GB. Actually dapat ang price nito na is nasa 8,000 plus. Yan. Okay guys, ito. So unti-unti na natin siyang nabubuksan. Ang tanong dito, kung nandito ba yung yun. Okay, guys. So, nandito yung video card. <laughs> Sorry. Yung SD card, no? Ito yung uh, kasama dapat. Ang worth ng SD card niya ay nasa OnePlus din, no? Yan. So, ang pangalan din is DDPi. Yung SD card niya, 120GB. So, included na, no? Okay. Okay, ito yung dashcam natin. Uh, Z50... Okay? Then, uh, 4K dual channel dashcam. So, yung likod nito na dashcam is nasa 1080p ang pagkakaalam ko, no? Pero, uh, titignan natin yan, no? Yan. Yeah. So, ito guys. Ang ganda ng package niya, no? Okay, so, bubuksan na natin siya. Okay, so, wala tayong uh, scissor, no? Medyo, mahirap buksan itong yung packaging buti ka mo no kasi yung naka yan naka round hindi lahat no so may part may portion lang so nabuksan natin yung ano yung bubble wrap yung walang tape kundi kung lahat yan puro tape mahirapan tayo okay yan andito na yung DDPi Z50 natin okay yung SD card baka <laughs> masama natin sa pagtapon no Okay, no? Ang ganda. Yan. Okay, nahuhulog pa. Okay, ito yung SD card na 128 GB. Okay? Yan. Nakikita ba? Oh, medyo nag-blur, no? Okay, So, 1, 2, 8. Okay. So, itatabi na natin to dito. Yan, yeah, dyan muna siya. Okay. Open na natin yung box. Yan. Yeah. Alright. Galing, ha? Actually, maganda yung packaging niya, no? Ni DDPi Z50. So, ang napapanood ko sa iba to, 'yung pag-shot ng 4K resolution nito doon sa harapan, 'no? Ang ganda. Maganda siya. At ah uh, 'yung low light quality niya, maganda rin. So kaya naisipin natin bilhin itong DDpay Z50. Okay? So may dalawang box. Okay, ito 'yung rear camera at ah uh, ito naman 'yung ano 'to. Siguro ito 'yung front, 'no? yung front cam. Yan. So, buksan muna natin yung rear camera. Okay, no? So, naka-zeal. Yan, naka, uh, naka siya. Okay. Okay, buti hindi pa tayo nasisita dito ng mga gasoline boy. <laughs> Kasi, actually, nag-CR tayo. Palagi naman tayo dito nagdumadaan. No? Minsan, nagpapagas tayo dito. Yan. Okay. So, ito yung... Rear camera, no? So, ito. Okay, so, pull lang natin. So, may airbox na. Yan. Yan. Okay. Ito yung, ito yung extension uh, wire ng rear camera. So, I think nasa 5 meters yung haba na ito, no? Yan. So, ito yung kakabit natin sa rear camera, no? Then, ito yung sa main cam. So, TRRS. So, pagkakalam ko kasi may tatlong guhit. Yan, okay. TRRS. Okay, ito yung rear camera. So, meron siyang uh, 3M sa likod. Okay, so, may tape pa yung camera, no? Tatanggalin natin yan pag, ano, pag uh, na-install na natin, no? So, ito yung connector. Yan. So, ikakabit natin yan dito. Okay. Ito yung front camera. DDPi. So, unbox natin. All right. Ganda, guys. Yeah, boy. Okay. Wow. So, guys. Okay, ito yung camera. So, nakalagay dito, 'yan, 4K resolution. So may 3M din siya dito. Okay, so eto. Eto, hindi ko alam parang nakakatakot per sayo 'no. Baka doon sa apps mismo, uh, doon ata siya kino-control para ma-adjust natin yung uh, para maitama natin doon mismo sa harapan. Okay? So ano yung nasa loob ng box nito? So tatabi muna natin. Okay. So meron siyang manual. Okay? So napunit na natin yung manual, no. Medyo <laughs> well, hirap buksan. Yan. Okay, so ito yung ano ba tawag dito? Okay, ito yung magnetic. No, kasi kailangan mong ilagay yan. Uh, para safe lang kasi ito removable din para madaling matanggal so ito madaling kumapit dito sa ating uh, windshield so may reserve so dalawa siya yan dalawa siya then merong uh, extra 3M okay then yung manual okay so ikakabit natin to by I think by Sunday no yan Ilalagay ito sa windshield para hindi uh, magkaroon ng damage yung... Kung may tint kayo sa windshield nyo, no? So, kailangan to. Okay, so ano pa yung nasa loob ng box? Okay, so ito yung charging cable nya. USB Type-C and then sa kabila, USB. Okay? So, I think yung uh, Type-C, ito yung sa camera mismo. Yan, ito, yan type C. Then yung TRRS, 'yan, ito. TRRS, 'yan dito 'yan sa uh, jack headphone. 'Yan. Kapag TRSS. Tama ba? TRRS, 'yan. Sorry. <laughs> 'Yan. Basta may three, uh, ring. 'Yan. TRRS 'yan. Oh, turn nalito na ako. 'Yan. Kasi meron akong mic na ito siya. Yan o. Sa headphone, no? Yan. So, ano pa? Okay. Mm -hmm. Okay, guys. Meron siyang backup na charging cigarettes. Yan. Okay, USB siya. So, ito yung sa cigarette. Salpak sa mo. Actually kasi itong Toyota Velos, uh, mayroon siyang uh, charging port na USB no. Kung makikita nyo, meron na 'kong uh, extension na nilagay dito kay Toyota Velos kasi kapag may mga sakay tayo, uh, pag may family trip, nagkukulang kami sa USB kasi dito marami akong gadgets no. May cellphone, may isa pang cellphone para sa ways tapos sa ating uh, camera. Na kaya kailangan natin 'yan. So dito 'yan nakakabit. 'Yan. So okay. Mukhang okay na tayo. 'Yan, 4K resolution. Ulitin ko. Uh, nabili ko 'to sa Shopee sale, no? 7,185 na lang. Okay? So susubukan natin ito uh, pag i-install na natin ito sa ating uh, sasakyan kay Toyota Velos tayo na rin ang magi uh, mag install dito kay Toyota Velo so ang mangyari babaklasin natin itong uh, qcyf 11 sa mga Toyota Velo's owners yan panoorin nyo to para makita nyo rin o magkaroon kayo ng idea kung paano i-install yung dashcam sa ating Toyota Velos. Okay! Magandang araw mga kakwentuhan So today, i-install na natin ang ating bagong dashcam na DDPI Z50 Ito yung nabanggit natin nung una na kailangan na natin palitan yung ating QCY na dashcam Dahil nga, nagkakaroon ako ng problema dito regarding dun sa pag-access sa ating dashcam na QCY via apps Okay? Okay, ito yung ating QCY dashcam so papalitan na natin 'yan, yan. okay so mamamaalam na tayo dito dahil uh, hmm, dahil nga nakakaproblema nga tayo sa kanyang application sa accessing ng kanyang uh, video so dito pala guys no so ito yung nakakabit na uh, TRRS dito sa dashcam na to so taga, na lang palang tayo tanggalin So, ito, TRRS din. So, hindi ko lang alam kung itong QCY na rear camera kung pwede sa uh, DDPI z 15 no? Kasi pareho lang naman sila ng, ng jack uh, TRRS. So, tignan naman natin yung uh, kanyang uh, charger cable. O, yan, okay. So, problema, okay, magbabaklas pala tayo. Hindi siya Type-C. Uh, parang ano to, USB uh, D, no? Kung hindi ako nagkakamali. So, correct na lang kung anong klasing port ito, pero alam ko at uh, type D. Yan. Yung malaki siya, no? So, yung ating Adidasify, uh, uh, type C na siya, no? So, ang gagawin natin, talagang babaklasin pala natin talaga itong Kabuan ng QCY uh, equipment, no? So kasama 'yung uh, charging cable. So by the way, dito nga pala nakakabit 'yung aking uh cigarette uh dashcam charger, no. Ito 'yan. So papalitan natin 'to. So hindi pala shop pwede dito kay uh QCY, I mean DDPI Z50. So 'yan, babaklasin natin. Actually, dito 'yung nakagapang. 'Yan. Buksan lang natin 'yung ating uh ilaw, no. 'Yan. So, ito yan. Ito yung wire niyan. Yun. Ito, ito. Yan. So, dito yung nakapasok sa ilalim. Then, okay. Pinasok niya dito. Yan. Ito yung wire niya. Hanggang sa umabot dito. Itong QCY na dashcam, ako na yung nagpa-install. No? Pina-install ko to mismo kay RAID high Store. So, by the way, no? So, mamaya ko na sasabihin tungkol kay RAID, no? Okay? So ang focus natin ngayon is yung how to install yung ating uh, DDPi na Z50 sa ating uh, Toyota Velos So kumuha ko ng, ano, bumili ako ng uh, extension na USB Yan, ito sya Okay, so ito yung aking uh, USB extension So apat na port yan Dahil uh, kailangan ko rin yan na mga port Dahil kapag may mga kasama tayo dito sa loob ng sasakyan, yung family So mga kailangan tayo ng extra port. Kasi itong ating uh, Toyota Velos is G, no? So yan. dapat dito 'yan. Kapag ang kapag uh, Toyota V, meron yang charging port dito na isa. Okay? Since G yung ating gamit, wala 'yan. Okay? So dito lang meron 'yan. 'Yan. Okay, so nag iisa lang 'yan. Yan. Simulan na natin tanggalin itong uh, QCY uh, ating dashcam dito sa ating uh, rear uh, mirror no. So ang gagawin natin, okay? Okay. So tuli lang tayo sa pagtanggal ng uh, dashboard ng uh, I mean, yung dashcam ni QCY. Okay? So ito guys, uh, kiniklip lang ito sa original uh, rear mirror ng ating uh, ting sasakyan na uh, Toyota Veloz. Okay? Yan. So, ito yung QCY. Okay? Uh, QCY F11 Pro. Kailangan na natin siyang uh, palitan dahil, uh, by the way na, uh, 2K resolution. Itong uh, QCY. So, dito lang yan. Okay. Mm. Yan. So, yung cabling, ito, nakalaylay, no? So, ang ginawa pala nung, nung nag-install dito, kabilaan, no? So, itong uh, charging port, uh, nasa kanan niya, pinadaan. Kasi, mas malapit, no? Dito yung daanan. Although, pwede rin naman dito, parang mas mahirap ata, no? Kasi, walang tataguan ng, ng wire. Tapos, itong uh, rear camera, dito niya sa kaliwa, pinadaan. So, naiintindihan ko kung bakit niya sa kaliwa, pinadaan. So, mamaya, ay uh, ipapakita ko sa inyo kung bakit sa kaliwa niya pinadaan no yung papunta sa likod. Ito guys, kakwentuhan, kay kailangan natin ito, uh, plastic pry, uh, tools para pang uh, tulong natin para matanggal natin o makabit natin yung uh, wiring ng uh, rear camera natin. Okay? So ito TRRS. So ito yung nasa likod. So tatanggalin natin no. Yan. So, saan niya pinadaan to? So, dandaan lang tayo dahil ito yung uh, airbag, no? So, pinadaan niya sa dito. So, singit-singit lang to, guys. Ito. So, tinanggal natin yung ating uh, ano ba tawag dito? Weather strip. Okay? Yan. So, pinadaan niya dito. So, hindi natin masyadong binabato, no? Itong weather strip natin. So, uh, tinawid niya doon sa kabila. So, dito, siningit niya, no? Okay? So kukunin lang natin yan makikita nyo to to guys so ano ko lang yan okay siningit nya ha to okay siningit nya so so madali lang palang i ano to uh, tanggalin o ikabit no kasi ito nakasingit-singit lang sa mga portion na yung nakamiduktong lang. Okay, sa kabila naman tayo. Okay, nandito tayo ngayon sa passenger seat. So, kailangan lang natin matanggal ulit ito. So, tanggalin natin yung weather strip. Okay. So, madali lang naman tanggalin to. Okay. Yan. So, kailangan lang natin uh, hawakan itong uh, wiring, no. Doon, pinasiningit siya ulit yung uh, wiring doon sa plastic, no. So, puntahan natin sa kabila. So, siningit siya rito. Yan. Okay. so yung wire uh, Siningit lang dito sa itong plastic na 'to no ito dito mga pala guys dandan lang kayo dahil uh, airbag itong nandito tsaka na sa unahan so hanggang dito lang no kasi uh, Pinasok niya do sa butas so silipin natin guys ito yung sinasabi ko so hindi na natin ma-push through kasi hindi na umabot dito yan ito So, ang ginawa, uh, dito pinapasok niya. Ito. Yeah, kung bakit uh, sa kaliwa niya pinadaan yung wiring, no? Kasi kung doon sa kanan, so, mahaba pa yung iikuti niya uh, para duma dito sa butas na Yan. Yeah. Kasi dito hindi naman pwede. Uh, alam ko, ito yung ano, yung sa tubig, no? Yung kapag uh, mag-wiper. Uh, so, okay, dito niya pinadaan. Yun. Okay. So, yung rubber, no? So, kailangan matanggal natin yung rubber. Ito. So, dito lang siya nakakabit. Yan, no? Kita nyo ito? Ito yung rear uh, camera wire nya, no? So, so, dandahin lang pala tayo dapat uh, yung rubber lang yung ating uh, tatanggalin dito. Yan. So, unti-unti natin hugutin yung uh, wire. Yan. Okay, natanggal ah, na natin. So, yung next naman, no? yung nandito naman, kailangan natin tanggalin. So, yung problema natin dito, yung pagpasok ng, ano, ng ah, TRS TRRS dito. Mamaya. Okay, so, ganyan-ganyan na siya. So, kailangan dandahal lang tayo, guys. Ah. Yan. Pag nyo rito sa taas, tutulungan nyo sa baba. Okay? Yung taas ang hila, yung isa naman ay paano naman, paabante. Okay? So, matatapos na tayo. Yan. Ayan. Okay? So, good. Ang wiring natin. Okay? Okay, dito naman tayo sa part na yan. Yung, pinag yung pinagkakabitan ng uh, rear camera. Okay? So, kailangan lang natin natanggalin ito. Itong plastic na nasa... Itong ibabaw na to, yan, So, buti ako meron akong uh, tools na size is 10. Yan. Okay. So, ito yung screw niya. Ito guys, dapat na uh, meron kayong tools neto para pang tanggal ng uh, rear camera. Okay, then balik tayo dito. Okay. Alright. Okay, so nandito yung ano, yung yung haba ng uh, cable wire. Yeah, makikita nyo. So, ang ginawa niya, ito yung doktungan. So, puputulin natin. I mean, uh, tatanggalin natin, no, Para mabunot natin ito. Okay, so, so meron siyang tape. So, gagamitin natin itong tape na to. So, nakalimutan, eh, mag, nakalimutan natin magdala ng ano? ng electric tape. <laughs> Kasi nung ginagawa to, actually nandun naman ako, pero hindi ko naman na masyadong natandaan. No? So, kailangan lang natin itabi itong tape na ginamit nila. O niya. Okay, next. So, ito. Uh, kailangan natin uh, uh, baklasin yung tape. Yan, buti mo yung panahon na kanina umuulan eh. Okay, so ito may ground siya, no? So nilagay niya lang dito yung ground. Okay? So baklasin natin. 'Yon. Okay, meron siyang 4 uh, pins pin sa loob. 'Yan. So ngayon, hahatakin na natin, no? Okay, yung camera, So, kailangan natin na baklase, no? Uy, yan. Okay. So, ito yung camera ni, rear camera ni QCY. Okay. F11. Yan, F11. Kung makikita nyo. F11. Okay. Kukunin na natin yung uh, rear camera ni Z50. So, ito naman yung ating uh, ikakabit dito sa ating uh, Toyota Veloz. Yan. Okay. So, ito yung rear camera ni Didi Pai. Okay? So, ito, tingnan natin. So, ganun din, no? Meron ding 4-pin uh, uh, sa loob kung makikita nyo. So, medyo maliit, no? Okay? So, ito yung uh, male, yung rear camera. At ito yung uh, female, yung extended uh, wiring. Yung with uh, TRRS jack. Okay? So, ito ilalagay natin sa likod mamaya, no? Okay, so, ang gagawin muna natin, uh, magpapagapang tayo ng uh, wiring ng rear camera natin. So, kailangan uh, matantya natin kung gaano siya kalayo o kung gaano siya kahaba. Kasi, isisingit natin yan dito. Okay, yan. So, kung gaano bang kahaba? Siguro okay lang habaan nyo, no? Nung at least, ah, uh, yan, ganyan kahaba. Kasi, maisisingit naman natin yan sa loob. Okay, so mag-start tayo. Okay. Yan. Okay, guys. So, nandito na tayo, no? So, kailangan lang natin uh, ulit. Okay, so, ito yung uh, plastic uh, pry tools natin. Uh, para ma-push natin yung wire sa singit-singit, no? Okay. So, nandito na siya sa dulo. So, kung makikita nyo, ito, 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 ito guys, ha. Uh, ito yung airbag natin. So, matigas yan. So, kailangan na magdandahan lang tayo dyan sa pag-singit uh, ng uh, wire natin. Ito, guys. So, pagkatapos natin isingit yan dito sa ating uh, uh, plastic na to. Yan, ito yung uh, airbag natin. So, yan. Dito yan tatagos. So, kailangan yan ah uh, isingit lang dito ulit yan. Okay? So, ito yung pinagkakabitan ng weatherstrip uh, weather strip. Okay? So, ganyan lang siya. ni mo lang siya. Okay? So, mas maganda, habang kinakabit mo yan, uh, nilalagay mo na rin yung weatherstrip uh, weather strip. Okay? So, yung ating weatherstrip uh, weather strip. Yan. Okay, ang next naman natin, dito naman natin siya isisingit uh, sa singit na tong plastic na to. Okay, so ang gagawin natin, Teka, mukhang mahirap eh, wala tayong uh, cameraman. <laughs> okay, so ilalagay na natin siya dito. Isisingit na lang natin ito. So, nasingit na natin siya. Yun! Tapos yung weather strip natin, so, dapat uh, mabalik din natin ng maayos. Yan. Kasi dapat lapat yan na, uh, mga kakwentuhan. Kasi pag yan hindi lumapat, pag umulan yan, dead style. Papasukin ng tubig itong sasakyan mo. So, sa kabila naman tayo. Okay, since uh, napasok na natin siya dito sa kabila, no, itong plastic uh, part na to, okay, so, itutuloy-tuloy lang din natin kung anong ginawa natin dito sa uh, driver seats, so, ganoon din dito sa passenger seats. So, ganoon, sisingit lang din. Okay, so, yung weatherstrip, yan, dapat nakaalalay alalay na kagad yan para hindi yan nakalumboy yung wire para hindi kayo nahihirapan din. Yan, okay. Actually, uh, kakwentoan, so first time natin uh, mag-assemble uh, o mag-install na itong uh, dashcam no? Ito, dito sa ating uh, sakyan. Sa una, iniisip ko, mahirap, baka meron tayong masagi na wiring. Pero hindi, hindi naman ganon kahirap. Actually, madali lang. Kasi since first time natin, dahil hindi pa natin alam yung pasikot-sikot kung ano yung tatanggalin mo, kung ano yung ikakabit mo, yun, medyo mahirap sa part natin. Pero kapag aan uh, nagawa mo na, tulad nito, nagawa ko na. Ngayon lang ha, Sabi ko ganito ganito lang pala kadali mag-install uh, ng uh, dashcam ng rear camera sa sasakyan. Napakadali. Huwag yung isipin na mahirap dahil uh, madali lang talaga actually, no? So meron tayong uh, plastic uh, pry tools para makatulong din sa pagsingit-singit ng wire dito sa ating mga sasakyan. Okay? So, yan. Nandito na tayo. Actually, actually matatapos na tayo. So, madali lang talaga. Yan. Okay. Kakabit natin dito. Okay. So, ito, dapat uh, maingat din kayo, no? So, wag, wag nyong hayaang uh, mabutas itong weather strip nyo. Baka, wag naman sana, no? Baka kasi mapasukan, no? Yung mahirap. Yan. Kasi pag umuulan yan, yung tubig tumatagos dito. Then, muha babayan, uh, patungo sa baba. Doon ang bagsak yan. Okay? So, nandito na tayo sa likod na, no? Okay? Kung makikita nyo, so, ito yung ating uh, last na, no? Yan, ko. Then, ito, uh, airbag. So, isisig, ganun din ulit. Isisingit din natin ulit yan dito sa plastic niya. Ito yung pinakakanto niyan, Yan. So, gamit ang ating uh, pry tools, no? So, mandali lang yan. So, isisingit na natin siya dito. Okay, adjust ko lang konti yung uh, weather strip para makabuelo tayo. Para mapasok natin siya dun sa dulo, no? Yan. Actually, itong, uh, itong kisam eh. uh, ano siya eh? carbon o ano, madali na naman siyang i-push. Yan, i para makapasok siya dun sa mismong uh, plastic, dun sa singit. Yan, okay, pasok na. So, tuloy-tuloy na natin to. Yan. Okay. Actually, itong uh, part na to, yung sa airbag, kasi matigas yan. Yan. Hindi mo yan basta-basta ma matawag ito, mauusog. Kailangan, yan. kailangan ito, gagamit ka na itong uh, weather, I mean, uh, pry tools para ma-push mo yung wire dun sa loob. Yan. Yan, sana mapanood to ng mga Belos owners din para magkaroon sila ng idea kung paano in-install yung rear camera sa kanilang uh, Toyota Belos. Okay. So yan, pasok na. Okay. So ang gagawin na lang natin, ito, kailangan mm, check yung yung weather strip nyo kung lapat na lapat yan. Kasi tulad ng nabanggit ko kanina, pag yan, hindi nakalapat, deads ka dyan. Sigurado yan. Okay, so balik tayo dito. So, sisingit lang natin ulit itong uh, wire ni rear camera. Yan. Actually, madali lang naman. Ang mahirap lang yung nakapato ka dito sa handi <laughs> Dapat pala may dalawa yung uh, pry tools mo para maayos mo. Kasi isa, pang support para bumuka yung plastic. Okay. Alright. So ayan, napasok na natin 'no. Oh. Wala na yung wire. Nandito na sa loob mismo. Okay, so yung okay, sumisili pa. 'Yan. Okay dito guys, uh, challenging. Dahil hindi ko alam kung paano siya uh, babaklasin itong ito. Kasi pag pinuwersa ko baka baka lumagutok. <coughs> challenging nga to talaga so ito natanggal na ah. baka ito nababaklas yan yan okay pasok yan okay pumasok na siya guys so tingnan nyo ha ah. teka teka ito ito pumasok na so kinalabit ko siya dito yan yan makikita nyo yan gumagalaw ah. okay So, ito yung female ng extension wire ng rear camera. Okay? So, ang gagawin natin, hugutin na natin yan. yan. Pinahirapan pa tayo. Okay? Yan. So, silip lang tayo kung may maapekto ang bang mga iba pang wire dito. Pero, wala naman, no? So, yan. Ito, guys. Ito, silipin nyo, guys. Yan. So, wala naman siya. So, safe na safe yan, ha? Yan. Okay. So, hat hatake lang natin. Yan, tingin natin. Okay. So, ito na yun. That's it. So, ang gagawin naman natin, papalusutin natin dito. Okay. So, ang kailangan natin dito ay, teka, na ba? So, subukan natin, ha? Okay. Kung kaya ng... <coughs> <coughs> mukhang hindi ata kaya hindi kaya Bukang gagamitan natin ng ano ng kable ay ng kable ng ng alambre uh, so ang gagawin natin so dapat ako careful tayo dito dahil uh, baka mabutas yung rubber So nakita nyo, ito na yung alambre, no? Yeah. So ang gagawin ng alambre na yan, para mahugot itong uh, wire na to from the bottom to top. Okay? <clears throat> okay, so ang gagawin lang natin ay kailangan lang natin siyang Okay, wait lang. Uh, kailangan ko ng plies. <clears throat> to place ako so nak naka-ready tayo guys yan kailangan nating yan <clears throat> okay lang yan dahil kailangan nating ma matulak yan palabas yan <clears throat> Yeah. <clears throat> Andito na siya. Yun. Okay. So, pasok, no? Hehe, boy. Ang dumi ng daliri ko. Grabe. Kailangan nyo ng plies para matanggal itong lambre na So, mamaya gagamitin pa natin yan dito. Okay. So, itong, itong haba ng kable na to, dito natin itatago. Malaki ang space dito sa loob na yan. <clears throat> okay, so push lang natin. Uh, pull. Then push sa baba. Dapat pag naghahata kayo o gumagawa kayo ng ganito, dapat alay lang palagi. Mas lalo kapag may wiring. So ito naman, yung wire na ito, solid to. Uh, wala tong duktong. <clears throat> so ngayon, dito naman sa tap. So suksok lang natin to guys. So kasya pala yung kamay ko. Yan. Saan yun? Teka. Yan dito. Kasya pala yung kamay ko. Okay? Yan. So, yung pinasok natin dito, yan, kukunin na lang natin doon. Okay, tingnan natin kung nandito na. Okay, nakakapa na natin siya. Yan! <laughs> yeah, boy! So, yan o. No? Okay, guys? Pinasok ko lang. So, hindi na natin kailangan tanggalin to. Yung kailangan mo lang hatakin. Yan. Okay. It's good. So, ang gagawin na natin, kailangan na nating i-sealed ito. Kailangan mapasok natin yung rubber dito sa plastic na to. makabit na yung 'yan. Okay. <clears throat> okay. Ito ganoon din dito. So kailangan yung ah yung rubber. makabit natin dito sa So ito na lang. Yung rubber neto dapat pumasok sa plastic. Kailangan kasi matanggal natin 'to eh. mahirap oh talaga actually mahirap mahirap ipasok yung plastic sa rubber yeah okay so napasok na natin yung rubber uh, dito sa plastic So, teka, double check lang natin. Okay. So, dito na tayo. Yan, nakikita nyo. So, ang gagawin natin dito, so, kailangan na lang natin uh, paiksiin yung wire na ito. I mean, uh, itali, groom no? So, may tape dito. So, ganyan ang gagawin natin, iti na lang natin. Sayang, dapat nagdala ako ng groom. So, although, pwede naman natin balikan ulit. Okay. Okay, nakagroom na siya. Okay, ito yung ating uh, rear camera. Yan, so, ang gagawin natin. So, kailangan lang nating... Yan, okay guys. So, meron siyang parang ano, no, yung kanal. Yan, ito yung kanal. Ito ganun din, meron din siyang ano, kanal uh, doon. So, dapat yan, imamatch siya para pumasok itong dalawang to. Yan. Okay. So, yan. Okay, wala lang siyang ground, no? Hindi tulad nung isang, ay, yung QCY natin, meron siyang uh, ground. Ito. Okay. So, itong kay DDPi, Z50, wala nang uh, ground. ito. Hinabaan ko lang. Kasi... Kasi bitin, no? Yung ilalagay ko siya. Yan, bitin lang. Yan. Okay. So, hindi na siya bitin. Kanina bitin, eh. So mamaya natin i-kabit ito kapag uh, na-set up na natin yung front camera. paano ba to? Mm. Okay. Ah. So hindi siya pantay. Oh, <laughs> Yan. Okay. Natapos na natin yung sa likod, no? So, ang ang, ang ikakabit naman natin, yung uh, power, yung charging cable ng ating uh, DDPI Z50. Okay? So, ito, ito yung kanyang... <clears throat> okay. So, ito yung kanyang uh, power cable, Type C. Then, yung kanyang uh, cigarette uh, charging head, no? So, meron siyang isang... Uh, bonus, no? Okay? So, ito, Type-C. Type-C yan. Then, ito ay USB. <clears throat> okay, hindi na natin gagamitin ito kasi, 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 meron na tayong uh, charging port dito, no? Extension uh, USB cable na binili natin kay Shopee din. Okay? Ito, nasa halos kalagitnaan na tayo. So tatanggalin na natin itong uh, charging cable ng ng dating ACY uh, QCY uh, dashcam, no? So gan ito ganun din, no. ay uh, nakasingit lang din siya dito sa uh, plastic na to. So tatanggalin lang din natin 'yan. Okay? Then yung weather strip, <coughs> babaklasin lang din natin at nandito siya. Okay? So pinagapang 'yan dito sa kung nakikita nyo to yung dulo. Yan. Diyan niya pinadaan yan. Then, yung ating uh, glove box. So, paano tanggalin tong glove box na to? Okay. Paano nga ba? Yan. So, ito. Itong glove box na to. Uh, ipupush nyo na pasalubong, no? Yan. Okay. So, tanggalin lang natin yung laman ng loob ng glove box. Yan. <clears throat> okay. Yan. Okay, yan yung wire niya. Ito, yan. So, dumaan siya dito. So, ang gagawin natin, uh, tatanggalin muna natin itong naka-charge dito. Uy! Yan. Sorry, ang kalat ng aking uh, tao dito ng kotse. Yan. Gagawin natin, isusot natin itong lahat na nasa ito. susuot natin yan. Hanggang sa maubos itong wire na to. Yan. So, natanggal na natin yung uh, dating uh, cable o charging cable ng QCY. Okay? So, lapag lang natin dito. Okay? Okay, yung next naman, itong uh, <clears throat> para naman kay DDPI, o, di di pa, no? Ganun din ang gagawin natin kung anong ginawa nating haba doon sa rear camera. So ganun din dito sa uh, charging uh, cable. So isisingit na natin siya dito sa uh, sa foam, no? Yan. Okay, so adjust lang tayo. Andito yung ating uh, plastic pry tools. Yan. Ito ganoon din. So ipapasok natin sa Actually, madali lang siyang isingit, no? Yan. So, pasok na siya ulit. So, ang gagawin natin ay dito ulit sa tawag dito ay yung dinadaanan ng weather strip. Yan. Okay, so tulad na sabi ko kanina, habang kinakabit natin yung weather strip na yan, Ayan. So, ito isisingit natin doon sa uh, loob ng glove box. Okay? Ayan. So, madali lang. Madali lang gawin. Kapag napasok nyo na sa glove box, yung wiring, ng charging cable ng uh, Dashcam. Yan pwede nyo nang i-close itong uh, itong weather strip nyo Yan. Okay, napasok na natin siya, guys. Okay, itong plastic na to, uh, na open naman yan. bagsak nyo lang 'yan dyan So natapos na natin, no. So ito lahat to, binagsak na lang to dito. At um, andito yung uh, charging uh, I mean uh, USB uh, extension, no. Ito, 'yan. Ito yung USB extension ko. 'Yan, ito siya. So four slots. So dito lang natin siya ikakabit. 'Yan. Okay? Ganyan Kaya natin si ikakabit Kasi ito hindi ko pa naayos. So ididikit ko siya dito. Ganyan ang style niyan. Yes, of course, bago natin ikabit ang ating uh, uh, Z50, kailangan natin ng static film dito sa windshield, no? Bakit? Ah, uh, kasi kapag may tint ka, kasi ako may tint to, oh. since naka-3M to na double-sided, so kailangan mo magkaroon ng static para hindi ma-damage yung tint mo sa sakyan. So kaya kailangan na itong ah uh, static fin. So ngayon, uh, nag-iisip nga ako kung uh, gugupitin ko siya o oh, hindi para eksakto lang siya, no? Kasi pag ganito kasi parang nalalakihan ako, no? Ah, uh, parang tingna mo. Yan, ha. Ah, yan, tingna mo. Parang masyado siyang malaki. So ngayon, uh, may meron tayong uh, dalang gunting na, no? Kasi nung, nung una, wala tayong dalang gunting eh. So ngayon, so kailangan mo natin nating ikabit yung SD card natin na 128 GB. By the way, ang pinaka max na pwede dito na SD card is 128 GB. So okay, gagawin natin, ikakabit muna natin. So bago natin idikit yung ating dashcam dun sa windshield natin. So pag ganito ang pasok ng SD card, okay? Yan. Then close na natin. Yan. <clears throat> so, kabit natin yung uh, power no na type C. Yan. Okay. Nag-power on na siya. Yes, didi-pi. <coughs> okay, meron siyang instruction dito na yon, calibration align no. Okay, so paano natin gagawin yon? Okay, by the way, no? Kasi nung una natakot ako dito Aww. kung paano siya i-adjust. Kasi nung bagong unbox natin to, ano siya, matigas. Kasi bago, eh, no? So sinubukan ko siya <laughs> ulit. So okay. So natitilt siya, no? Yan. Nagpilt siya. So paano natin isasakto? So nakikita nyo tong itong gitna na to. Yan. So dapat, ako ah, dapat center siya dito. Yan. So, papagitna nyo yan. Kung saan siya gitna, gigitna nyo. Yan. Center siya dapat. Kailangan muna natin apunasan yung surface, no? Yung pagdidikitan ng uh, static film. Yan. <clears throat> so, dapat uh, walang ano yan, no? Walang uh, tao dito yung alikabok. Center natin to sa gitna. Okay, so mukhang center naman siya. Yan. Yan. Okay. So, kailangan na natin itanggalin yung static. So, actually, meron siyang ano, parang, uh, parang hindi lang madumihan yung pinaka-main, no? Yan. Okay. So, gitna. Okay. So, dito tayo sa gitna. Actually, para tayo nag-ano dito, eh, no? Yung sa mga tablet o sa phone, naman tawag doon, eh, uh naglalagay ng screen protector. Yan, parang ganun siya. Yan, kailangan kasi pantay, no? Kasi mga busisi ako, ayoko ng ano, ng barabarang gawa. Yan. So, dito siya. Kasi kaya bakit may static? Dahil pag gusto nyong ilipat yung inyong dashcam na dashcam tulad itong uh, DDP-C50, madali nyo siyang maalis dito sa windshield nyo na hindi uh, magkakaroon ng damage yung inyong tint. So, kasi itong static film, anytime, pwede nyo tanggalin yan. Wow! Parang ang screen protector ito, guys. Yan. Okay, so mukhang, mukhang, ano, mukhang tabi. <laughs> <laughs> okay, okay. Oh, anong gagawin ko sa'yo? Bakit parang tabingi ka? Yan. Kasi tinitignan ko yung line. Yan. Sana maayos na. Guys, kala nyo. Ang dali, no? Pero, mahirap. Mahirap siyang pantayan. Yan. Yeah. Once. Uh, okay. Alright. So, not perfect. But, okay na. So, kailangan nyo lang ulit. Uh, <clears throat> Yan. Kailangan, ano yun? Talagang, ano? Kailangan lapad siya kasi may bubbles eh. Well, parang tint lang din o oh, yung yung feel, no? So kapag naarawan, baka baka lang naman eh maging okay siya. So tingin ko mukhang mo uh, mukhang pantay naman. <laughs> so ayun, tatanggalin na natin yung ah uh, balot ni 3M, no? <laughs> yung balot. Okay, yung cover. Yan. Para Mat kabit na natin siya dito sa itong kinabit nating static uh, film. Okay paano ba 'to? Dapat sakto. Dapat sakto. O, oh, kahira pa. hirap pa. So, tingnan -ting sa kabilang side. Okay, mukhang good. Okay. Kabit. Yan. Okay. Looking good. Okay. Pantay siya dito, pantay siya. Okay, hindi na basta-basta ma tatanggal yan. Ito yung pinaka-close niya. Okay? So mukhang nadikit na naman siya na maayos. Okay. Okay, ito yung static film. So makikita nyo, ayan, yeah, mukhang pantay naman siya. Oy, kinindatan tayo. Wow! <laughs> nice! Okay. Mukhang ano eh, mukhang natuwa siya doon sa pagdikit natin dahil mukhang pantay daw. <laughs> okay. Yan, ito 'yung sinasabi ko sa inyo no. So da, ito, ah, gusto ko pantay siya dito. Yan, tapos 'yung 'yung lens niya, ito pantay siya diyan. Yan, okay. Ito na may kakabit natin 'yung rear camera. Okay, saan ba 'to? Dito siya. So dito. Okay. Yan. So, kailangan lang natin na isingit sa loob-loob yung wire. Okay? Okay, mukhang kailangan na natin tanggalin itong uh, screen, no? Itong screen protector. Yan. Alright. Mm. So, ito, okay. So, i-align natin, no? Actually, first time natin, hindi natin alam kung ano yung gagawin dito. Installation position, spec, adas. Okay, front, center. So, may arrow siyang tinuro. Click natin yan. Ano ba? Ah, ito. May button dito. yon. Okay, check. Yan. Anong nangyari? Ay, putya. Meron palang ano to. Yung hindi natin natanggal. Ito, ito, ito. Saan na yan? Ito, ito, ito. Hindi natin natanggal to. Kaya pala sabi ko parang ang dilim. Yan. Good. Yan. Okay. Wow. Wow, wow. Ang linaw. Grabe. 4K resolution. So, ngayon, i-adjust natin yung camera. Okay, meron pa tayong isang gagawin, no? Uh, magdadownload download tayo ng application ni ni DDPi z 50 para ma-access natin via uh, phone itong uh, dashcam ni DDPi o DDPi. So ang gagawin natin, uh, magda-download tayo ng uh, DDPi application. Okay, kay Play Store. Okay, search natin is DDPi. Yan. Okay, so install natin si DDPi uh, application. Okay, downloading, no? At least, uh, nagamit na natin yung ating uh, rear uh, camera, no? Dito to, yan. Okay lang, no? nanibago ko ng konti, no? Okay. So, yan. So, malaki din pala, no? First time kong gumamit kasi, no? Since, nung pag-purchase natin nitong uh, Toyota Velos. Okay, na-download na natin si DDPI o DDPI. Yan, up 8.0 visual upgrade. Okay. So, start now. Needs to enable, okay. Allow. Okay, add device tayo. Okay. So, kailangan, oh, okay, open natin. While using app. Okay. Allow. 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 Yan. Device with screen. Next. Okay, connected naman sa Wi-Fi. Ha, hindi na pala basta-basta gano'n uh, makakonek kay DDpay, no? Okay, connected na tayo. Yan. Okay, so ganun lang siya, no? Okay, next. So may instruction dito, got it? Okay. Your phone is compatible to AI ang coding videos. Okay, enable lang natin.